What is up mga ka-retirees? Konting review lang no sa ating Philippine Stock Exchange Index. Dahil ilang linggo na rin akong walang trade Kahit 2 linggo akong nag-scan, 2 weekend na akong nag-scan ng stocks using Calma strategy, pero wala pa rin akong nakitang stock na pasok sa parameters ng Calma strategy. Wala akong mga na-trade nitong mga nagdaang buwan or nagdaang 2 linggo. Ano ba nangyari sa index natin? So silipin lang natin at tingnan kung ano bang nangyari sa ang mga levels na ba tayo ngayon. Kung una nating tingnan, anong trend ba natin ngayon, no? So isa sa magsasabi sa atin na indicator is yung moving average, kung tayo ba ay nasa uptrend or nasa downtrend. So tingnan natin yung 200 MA. So ang 200 na moving average natin against doon sa price nagre-resist pala or nag-act as resistance yung ating 200 MA. So ito yung sinasabi nilang sukatan, no, para malaman kung ang isang stock or ang isang index, in this case ito nga yung ating PSEI, ay malalaman kung nasaan siyang trend, uptrend ba or downtrend. So pag ang price ay nasa above ng ating 200 moving average, at ito nga yun, itong linya na to ay nagre-resist, nag-act as resistance, okay, ang ating 200 MA. At isa rin sa sinasabi nila na pagka bumalik ang price ng isang stocks at nagtitrade ito below sa kanyang 200 MA, ay most likely daw doon pumapasok at bumabalik ang mga foreign investors. Pero kung tingnan natin ang ating net foreign, ito yung sukatan naman kung alin ang mas lamang pagdating sa neto, ang buyers ba or ang foreign sellers. So mapapansin mo, nasa daily time frame tayo, abay nagkaroon lang ng positive na foreign buying is noong March 24 lang. Okay, nitong taon. At after that, dire-diretso na tayong negative yung ating net foreign. So sa madaling sabi, mas maraming foreign na funds ang or marami ang outflows kaysa inflows ng ating mga foreign investors. So kaya mapapansin mo ay talagang hindi masustain yung ilang araw din sana na pag-move up, no? Ito ay bumabalik uli. So sa tingin ko parang nagko-consolidate siya, no, in this range. So kung titingnan naman natin kung nasaan siyang level ngayon, ay nasa sa siya isang sulit na support to, itong 6,500 area. Kasi kung titingnan mo,
ay talagang ito yung mga area na may maraming buying at saka selling, no? So yan yung sinatawag nilang value zone or area of value, kasi mapapansin mo, well space in time, mga areas na yan na nagkaroon ng maraming buying at selling activities. Diyan kalimitan nag-open at nag-close yung mga prices. So pag na-break yan, dito na tayo uli somewhere here, no? Next support nasa 6,300, or sabihin na natin dito nasa 6,000 uli, 6,100, itong mga area na to. So sana ma-break niya yung moving average natin na nag-act as resistance sa ngayon, no? So yan yung sitwasyon ngayon ng ating Philippine Stock Exchange Index o yung PSEI. So pag ikaw naman ay kagaya ko na kalma trader, since weekly yung ating time frame, ay pag ganitong market structure, which is ang mga stocks naman 8 out of 10 ay doon sa akin nabasa ay gumagaya lang din sa index, no? So it needs several days, trading days or weeks, no, na dapat sunod-sunod kahit pa paano yung pataas na trend ng prices ng isang stock para mabigyan tayo ng successful na kalma. So in this case, talagang hindi tayo binibigyan, no, ng opportunity na mabigyan ng buy signal pag ganito yung market structure. So huwag natin pilitin, no, pag wala tayong na screen na stocks using the kalma strategy parameters, ay huwag tayong mag-trade. Or kung hindi, maghanap ka ng strategy na somehow fit sa market structure at huwag mong gamitin rin yon na hindi siya akma doon sa availability mo sa market. Dahil kahit sabihin fit siya sa structure ng market natin ngayon, kung hindi mo naman siya matutukan dahil kulang sa time, baka hindi mo ma-execute ng maayos at malugi ka lang din. So yun lang. So ako, unlike last year, sa aking first year sa pagtitrade, talagang pinipilit kong mag-trade at maghanap ng opportunity na mapag-trade at kumita ng pera. Pero kabaliktaran na nangyari. So ngayon, on my second year, medyo nag-iba na tayo. Nag-evolve na tayo, naka-adapt na tayo na hindi dapat pala ganun yung mga mistakes na ganun. Yung overtrading, yung pasok lang ng pasok sa mga opportunities na hindi naman alam paano i-trade yung mga ganong opportunities. So yun lang guys, thank you so much at tingnan natin sa susunod pang mga araw kung ano yung magiging galaw nitong ating merkado. At kung ikaw ay bago sa channel,
please consider subscribing for more videos like this. And kung ikaw naman ay nagbabalik, maraming salamat sa iyo. I will see you sa susunod pa nating mga videos. Bye!